makapirit ako niyan, Rig. Hi everyone! Welcome again to my YouTube channel. So for today's video, mag-unbox tayo ulit ng another gift from my parents. Another cooking set. And this is the one. Another cooking pan. Ito siya, all-in-one daw to. All-in-one. Sigo, baka makapirit ako niyan, Rig. All-in-one daw po ito siya. Itong cooking pan na ito. Ayan. Ito na ang laman ng buong box. Ito na. Included sa box is the takip. Tignan natin para makita. Nagpatong natin dyan. Takip. I like the color. Then yung handle niya, ikaw pa maglalagay. And then this one. Ano to, Mi? Pang-stand niya? Siguro. And then yung strainer para pag mag-fry ka, you can fry some fries and fried chicken and others. Magagamitan mo ng strainer. Try, try. Then, ang nakalagay na direction kung paano. Then, meron din ito. Para to siya sa steamer. Para pwede mong i-steam. Feeling ko ito pang, para sa dito sa steamer ni. Ito patungan niya. Ito, para sa steamer. So, this is the pan. Wow. Bongga. Sabi nila non-stick to. Ito, non-stick. Bigas-gas sa baba. Yung mga coating gas-gas sa baba. Pero ayos. Ayan. Meron na tayong bagong lutuan again. I like. Lagay na natin itong ating call this holder. Yan, nakabit na natin ang kanyang holder. Ayan ang color. Tapos ito siya, pag mag-fry. Pwede rin pag ganito. Ayan, para i-strain mo yung mga gina-fry mo. Then you can cover it up. Yan, sakto-sakto. Now, we will put this. Tatagal ito, Bloom. Oo. Wow.
pag mag-steam tayo ng something like embutido and others na kailangan i-steam para matigas. Sarap. Wait, ang kanyang paglagay. Ayan. Okay. Ayan na siya. Hindi siya ilalagay. Si Melanie. Ayan na. So, this is it. Ha? How much is that? 900 plus daw. Kasama na shipping doon. Ano pa daw yun? Ano daw yung nasa likod? Free. Hindi yung free. Binayaran yun. Kaya nga sabi ko eh. Binayaran yun, hindi yung free. Kailangan ko ng battery para sa aking mouse. Rechargeable daw kasi to. Ito oh. Double A. Kasi yung ano ba yung mga battery natin dito sa yung sa loob. Okay, so that's it for this video. Thank you for watching. I hope you like it and subscribe to my YouTube channel. Bye!